Pwede mag-change team. Nananalo kayo eh. Tatry na rin ako. Ako na siya ganda. Nice one, sir. Nice. 4-1. Kailangan ko ng burger. Saka lang yun, magmapagsugot pa si Juan. Ito lang pala. Nice one, Balili.
Kita kayo na. Buhagin sa kabo.
kay Mana. Mana. Nice one, sir. Ay, mali. Nice one, kid. Belum kasih. Belum nih. Thank you.
unlimited oxygen ng mga, basta lang. I mean kasi yung gawin si Mami. Papalakas na rin. Dagat. Run, Barbie! Ay, ito na?